Ano-ano nga ba yung mga requirements para makakuha or mag-create ng Maya wallet for students? By the way, kung first time mo sa channel natin at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Para magkaroon ng Maya wallet at Maya savings na din, dapat meron kang student ID. Pero pwede rin naman yung ibang ID katulad ng national ID. Pero just in case na wala ka pa nga nito, pwedeng gamitin ang school ID. At bukod pa sa ID, kailangan ng selfie at ng iba pang additional documents katulad ng birth certificate, ID ng parent or guardian, at consent form na katulad nito. So ito yung i-upload nyo sa pag-apply ng Maya Savings or pag-upgrade ng Maya account niyo hanggang sa makakuha kayo ng confirmation na successful na or upgraded na yung account niyo sa Maya. Kapag ganyan, meron na kayong wallet, meron pa kayong savings account sa Maya kung saan yung iniipon yung pera pwede nyo i-transfer dito at pwede siyang kumita habang nakaipon nga siya. Pwedeng umabot yung interest up to 14% per annum at malaking bagay yan para mga naman mas makaipon pa tayo lalo gamit ang Maya savings account. Pag-usapan natin very quick yung buong proseso at kung gaano nga ba katagal yung pag-approve or pag-verify ng account. Una-una sa Play Store or sa App Store, i-search nyo yung Maya. Install, and then i-open nyo lang. For notifications, pwedeng allow or don't allow. And then, agree and continue para makapag-proceed sa pag-create ng Maya wallet. Yung step 1 ay yung Maya wallet, yung step 2 ay yung pag-verify kung saan magkakaroon na rin ng savings account or bank account. Kompletuhin lang to. Yung email address, optional lang siya, pero mas maganda na maglagay na rin kayo para ma-access nyo yung ibang features katulad ng funds at credit dito sa Maya. This time, pwede mag-proceed by tapping discontinue. Meron nga pala ditong offers kung saan pag check nyo yan, makaka-receive kayo ng email, call, or text from Maya kung meron silang mga exclusive offers. And then, for device location, pwedeng i-tap itong while using the app at hintayin ng OTP na ipapadala sa phone ninyo. Matatandaan na nag-provide kayo ng cellphone number kanina, so yun din yung makaka-receive ng OTP na i-type dito at i-tap itong verify. Meron na tayong Maya wallet. Pwede nating i-delay yung pag-upgrade nito by tapping this do it later. Pero kung gusto nyo magkaroon ng bank account at ma-access lahat ng features sa Maya, mas maganda na i-upgrade na ito. By the way, merong enter code dito sa pinakataas. Kung gusto nyo makakuha ng mga rewards from Maya, by signing up at pag-deposit na rin dito sa account, pwede nyo gamitin itong referral code na @lulumaya. Kapag ganito yung nakita ninyong code looks good, pwede nang i-tap itong got it, and then proceed na sa pag-verify. Tap ko itong verify now. Ito yung primary ID. Para ma-access yung school ID, i-tap nyo itong show more ID. At ito, i-tap natin itong school ID. By the way, ito ay applicable for 17 years old and below. For students na 18 years old and above, gamitin ang isa sa mga ID na meron dito. Tap ko itong school ID, enable camera, at picturean na yung ID, harap at likod ang kailangan picturean. Kapag okay na, sa step 2, selfie na lang. Sa selfie, i-guide kayo dito sa instruction kung kailangan close up or medyo lumayo sa camera. Also, kung kailangan mag-blink or kumurap para nga naman makita yung liveness o kung totoong tao ba yung nag-create ng account. This time, step 3, ito na yung pinaka-last step kung saan kailangan fill upan nyo sa work, full name. Para sa work, sa nature of work, piliin yung students and source of income allowance. Full name, i-enter dito yung date of birth, place of birth, maging yung current address. Sa ID number, may pagkakataon na automatically may info na ito. I-double check nyo kung tama, pero kung blanco, kunin nyo yung ID number na nagpakita sa school ID. For expiration date, ang nilagay ko na lang dito ay yung last date ng school year. In-accept naman, hindi nagkaroon ng issue, so pwede nyo na rin gawin ito. By the way, kailangan updated yung school ID ninyo. Hindi pwedeng gamitin yung school ID last year. Kung ano yung ID for the year, yun yung kailangan na gamitin. I-tap itong continue. At ito na papasok yung additional documents kung saan pipicturean yung birth certificate, ID ng parent or guardian, and yung consent form natin. I-tap nyo muna tong consent form kasi kailangan yung fill upan muna ito. So, ginawa ko is nakapause muna yung pag-sign up. Pinilapan ko muna ito very quick gamit lang yung cellphone ko. And then, yung pirma nandito, pirma ng parent or guardian, and then yung student, andito naman yung pirma niya, maging yung date kung kailan ito pinirmahan. Kapag okay na yung consent form, pipicture na rin siya kasabay ng sa ibang mga requirements. By the way, sa ngayon, wala pang option ng upload photo. Mas madali sana kung meron. Pero ang option lang is to take photo.
I'm not sure kung ganito rin by the time na nag-sign up na kayo, hopefully nag-improve na. Pero kung hindi pa rin, ang ginawa ko na lang is sa laptop or sa tablet, doon ko pin-prepare yung birth certificate. Wala kasi ako ng actual copy. Instead, meron lang ako doon sa cellphone ko. Also, yung ID ng parent, meron namang available niyan. So, pwede na lang picturean from there. Yung consent form, pinicturean ko lang din gamit sa ibang computer or cellphone at hindi naman nagkaroon ng problema. Kapag okay na, i-tap itong next. And then, i-double check kung tama lahat ng info na nandito. Kung sakaling may kailangan i-update, i-tap lang tong edit. Pero kapag okay na, mag-scroll down lang sa pinakababa. And then, i-submit lang, katulad nito. Hintayin lang ang confirmation from Maya kung under review na ba. Pag under review, meron tayong 24 hours para hintayin kung ano yung mangyayari sa account. Either rejected or ma-approve nila. Sa case ko, wala pang 5 minutes na approve na agad yung account. 6:02 nung natapos akong mag-sign up at mag-upgrade ng Maya. 6:05, successful na complete na yung Maya account. Ito yung wallet. Kapag chinek ko yung profile, from basic, naging upgraded na siya. Balik tayo sa wallet kung saan tinatanong dito na i-verify yung email address. Kapag hindi nyo nakikita itong option na to, punta lang kayo sa credit at may option doon na i-verify yung email. So, ang ginawa ko ay nireason ko yung email verification and then tap ko yung got it. Kung sakaling luma na pala yung link ninyo, ganito yung pwede makuha ang error. That's why pwede nyo i-resend na lang yung email verification. At hintayin yung updated na email from them. At i-click na nga yung link hanggang sa makita ninyo itong successful verification. Para ma-double check kung okay na nga, i-double check nyo lang yung Maya account ninyo para makita kung verified na ba yung status ng email address. Kapag ganyan, okay na tayo, kumpleto na, pwede na kayo mag-setup ng username. Also, i-check nyo na rin yung savings account. I-tap itong green na box para ma-access yung account number ninyo. Yung sa wallet nga pala, ang account number nyo dito ay yung cellphone number. Hindi ito bank account. Pero yung sa savings, ito talaga yung bank account kung saan pwedeng kumita yung pera mo habang nakaipon siya dito at insured din ito ng PDIC up to 1 million pesos. So ito yung account number, and ito yung current rate, 3.5%. Pwede pa itong i-boost up to 14% depende sa mission na magagawa nyo for the month. And then, meron ditong mga bank certificate, bank statements na pwedeng i-request na siya magagamit inyo just in case na nag-apply kayo ng visa o sa iba pang mga requirements na hihingin ito. Ito rin yung magiging limits nyo sa Maya Savings or Maya Bank. And that's it. Sana nakatulong tong video na to. Kung oo, pakiclick ang like button at para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyong i-check ito nasa baba. Sana makatulong. See you sa next videos!